Tara dito, bisan kita kay may pupuntahan tayo. Tuturuan kita kung paano ang tamang pananakgas. Tuwang-tuwa ang bibi. Nako, Ibi. Yan guys, ang ginagawa ng bibi namin dito sa mansion. Kapag may dumarating, sumasakay siya. Bibi, kamay nga ibaba mo. Para ka dyang swang. Bibi, para kang swang. Ano ba yan na kinakain mo? Ayan guys, yung nanay kong nagparibhan doon. Umatras siya nang makita niya na, hoy, ano yun? Ano ang sinasabi mo? Ano ba yan na, Bibi? Oo, ang dungis-dungis mo. Para kang, punasan mo yung kamay mo kay dirty na. Sa damit pinupunas. Bawal, God. Sige, kainin na yan. Hala na, tamusin na yan. Diba? Marunong ka nang sumunod sa utos ng magulang. Wag mo, God, itatapon, Bibi. Ito na, tamusin mo na. Bigay mo doon kay Itay, bilis. Ayun si Itay, bigay mo doon. Tinamos na lang niya. Ang Bibi namin. Bibi! Dito ka. Bibi! Ibi! Ikaw ang Bibi nga nagmami. LOL! Tito. Bibi. Andito si Tito, dumating. Sige. Bigyan mo, mag-bless ka kay Tito, Bibi. Mag-bless. Bless. Ayan, may bana. Ano ba yan? Ang hagas-hagas mo naman. Sumalubong ka sa kanyang tito. Nabayawsan ko Nabayawsan saging. Ayan guys. Mayroon na kami ditong pasaway na bibi sa bahay. Actually, yung mga baby dito sa bahay ay bali 4. Ayan. So, 3 baby tapos isang dambuhala. Saan ka na naman? Ikaw talaga na bibi, kainin mo na yan. Tamusin mo na. Tamusin mo na yan. Bibi, huwag ka dyan. Itatapon mo. Huwag mo ka itapon dyan. Huwag mo dyan itapon sa kanal. Tamusin mo. Ayun na. Nilaglag na. Sayang naman. Huwag mo nang pulutin, ha. Yung kamay mo dirty. Tanggalin mo ng, ayan. Sige pa, tanggalin mo. Paki-dirty pa yan. Flying kiss ka dito. Dito ka. Uy. Dito ka na. Huwag ka nang lumalag. Flying kiss ka dito. Ipakita na lang ang pag-beautiful eyes ang bibi. Dito na. Mag-bliss ka dito sa papa. Bilis. Bilis. Bilis na sa papa. Hala. Susuhayin ka na, wag ka na naman dyan lumalag. Tara dito. Tara dito, bisan kita kay may pupuntahan tayo. Tuturuan kita kung paano ang tamang pananakgas. Bliss na sa papa, bliss. Bliss sa papa, bliss. Ayan. Bawal ka dyan humawa kay baka ikaw ay mag-ground, mapasok ka. Tara na, kay bibisa na kita. Tumatapo sa kanyang lulang rebanded.